paring Kidina. Para din sa tuyang kasalukuyan ng administrasyon na makakatawag mo marami. Sa ganyan sa CD. Kaya naman kunin mo sa CD. Sa CD kaya, may puro ka. Nagpila sila yun. Kaya ang mahal na ako CD. Number 2. Ay, love song nila sa mga namunuot dyan. Dahil para sa inyo may oras nyo. May pagpakalang. Paano rin sa kuya yung namunuot na nagawin nyo dulo? Pwede ko pag-ilis pa ng iyo.
nagustuhan nito. Kung nagustuhan nito, pakala ko ng CD dyan. Ginawa eh. Kung pakala ko gusto bago tayo, pakala ko bawasan. Bawasan namin din. Last song ni original na ginagawa ninyo. Na-inspire nito ang pandemya. Saka